Magandang buhay po sa inyong lahat. Welcome back sa my YouTube channel, Teacher Tep-Tep. For today's video, it's all about how to make word search puzzle in easiest way. At ito po ay natutunan ko sa isa sa mga webinar session ng DepEd OER. But before that, may konting kwento muna ako sa inyo tungkol dito sa word search puzzle na ito. I remember before, kapag ganito ang aking activity sa aking mga estudyante, mano-mano ko po itong ginagawa sa Manila paper o di kaya ay sa bond paper. At napaka-matrabaho po nitong gawin. Aminin natin, teacher. Totoo po ito. Kaya, kung gusto nyo pong mapadali ang buhay ninyo, panoorin po ang video na ito. Punta po tayo sa Google at i-type po natin ang puzzlemaker.beast. Then, enter. So, ito po ang lalabas sa ating screen. As you remember sa aking previous na video tutorial, ang tinuro ko po sa inyo is Crossword Puzzle Maker. So, today po, ang ating pong ida-download o ang i-install ay ang Word Search Maker. So, dito po tayo sa bandang bahagi, itaas na bahagi. So, i-click po natin yung Word Search Maker. Ayan. So, ito na po si Word Search Puzzle Maker. So, scroll down nyo lang po and then download. So, hintayin lamang po natin yan na ma-download sa ating laptop. And then, install na po natin yan. So, once tapos na po, i-open na po natin siya. And then, next, and then, create desktop icon. Kung gusto niyo pong makita kaagad sa inyong desktop. Then, next. Then, install. Finish. Ayan. So, na-download na po natin siya, no? So, ito po yung icon para sa word search puzzle. So, double-click lang po natin siya. Ayan. So, ito na po. So, sa paggawa po ng word search puzzle, ilalagay po natin lahat ng word na gusto nating ilagay dun sa ating puzzle. So, for example, no, gawa muna ako 5 words. So, i-type ko lang po ay halimbawa mga multiple intelligences, logical, mathematical, visual, spatial, bodily kinesthetic, musical, linguistic. Ayan. So, 5 po muna yung ilalagay ko, no? Pero as you can see po, ito po ay pwedeng-pwede up to 21 words. Then, to generate, punta po tayo dito sa word search. Ayan. So, again, from previews dun sa ating crossword puzzle, meron din po yan dito. Oh. Makikita po natin sa baba, may generate, save as image, and print. So, para lumabas po yung ating word search puzzle, generate lang po natin siya. Ayan. So, ito na po, no? Napakabilis lang, no? Wala pa atang 2 minuto, meron ka na agad na crossword or word search rather. Word search puzzle. Yan. Pwedeng ibahin mo pa, oh. Yan, no? Yan. So, pwedeng hindi magkakapareho yung ating mga estudyante kapag binigyan natin sila ng ganitong activity. Then, save as image pa rin po tayo kung okay na kayo dito sa itsura ng word search puzzle na ito. Save as image na po tayo. Yan. Then, kung saan nyo po pwedeng isave or gustong isave. Yan. For instance, ako po, isisave ko siya sa desktop.
word search. Word na lang. Then, save. Ayan po, oh. Kita po ba natin? Nandito na po siya sa baba. So, click lang po natin. Ayan. So, ayan po, oh. Na-save na po siya into a picture. So, pwede na po natin ito i-insert sa ating mga activities. Okay, na ginagawa ngayon. Activity sheet na ginagawa natin ngayon for our students. So, again, napakadali lang po nito ang gawin, no? At hindi na po tayo Google ng mahaba pang panahon para lang makagawa ng word search puzzle na ito. So, again, hopefully, naunawaan po yung instruction kung paano ito i-download at gawin sa napakadaling pamamaraan. So, please don't forget to subscribe my channel and click the bell button para lagi po kayo updated sa mga videos ko. Again, be kind, be humble, and be good to others. Good day, everyone. Bye!